Ha? Sino yan? Ano mo pala yan? Wag, wag, wag. Wag. Ikaw, bakit sumama ka sa akin, ha? Sa akin to? Kukunin ko to, kukunin ko to. Ako na magsusuot ito. Ako na magsusuot ito. Ako na magbabakla ngayong gabi. Ayaw ko na sa'yo. What's up mga choy? Welcome back to our YouTube channel. Kung bago pa lang kayo sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell para always kayong updated sa mga bagong videos. Panibagong prank, panibagong savage prank. Brutal. Nakita niyo sa title. Ito at ang thriller namin. Grabe, savage si Kisi. Very good, savage idol. Tara na, iangat natin in 3, 2, 1. Saan po large dito, kuya? Saan po large dito? Babe! Sino yan? Babe! Sana all. May kasama ka ng iba kagabi. Kasama ka ng kagabi. Kasama mo pala? Magaling kang kupal ka. Kagabi? Barin mo, wig mo. Barin mo, akin yan. Wag, babe. Akin yan, babe. Barin mo. Kasama mo pala yan? Wag, wag, wag. Wag. Gagsuot mo. Barin mo. Wag, babe, wag. Barin mo. Bilisan mo. Kasama mo pala yan? Ayaw ko na. Bilisan mo. Bilisan mo. Akin yan. Bilisan mo. Wag, babe. Kasama mo pala yan? Sino to lalaki to? Sino to? Sino tong gago to? Tidak ka? Sino to? Magsama kayo, magsama kayo. Magsama kayo sa kulungan. Magsama kayo. Wag. Montage. Magsama kayo doon, magsama kayo. Magsama na kami doon. Ikaw, bakit sumama ka sa akin, ha? Gago! Sa akin to. Ako na magsuot nito. Bahala ka sa buhay mo. What? Babe! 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 Sinong babe? May kasama ka ng iba, babe! Ano? Ha? Sino yan? Sino yan? Ha? Sino yan? Sino yan? Sino yan kasama mo? Ha? Ha? Kasama mo yan? Kasama mo yan gabi? Hindi. Kunin mo yung wig mo. Ha? Kunin mo wig ko. Wig mo. Wag! Wag! Ha? Sino yan? Sino yan? Sino yan? Sino yan kasama mo? Ay, uy! Akin yan. Wag! Wag! Wag, Andres. babe! Wag! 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 Akin yan. Akin na yan. Sa'yo na yan. Sa'yo na yan. Wag! Sa'yo na yan. Sa'yo na yan. Ayaw ko na sa'yo. Pangina mo. Wag! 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 Uy, what, babe? Wag! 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 Sa'yo na yan. Sa'yo na yan. Wag, babe! Sa'yo na yan. Sa'yo na yan. Bakit sumasama ka sa akin? Wag, babe! Ha? Bakit sumasama ka sa akin? Kukunin ko to, kukunin ko to. Ako na magsusuot ito. Ako na magsusuot ito. Ako na magbabakla ngayong gabi. Seriously, what the fuck are you doing? Ako na. Bahala ka sa buhay mo. Hawa! Tabi, tabi! No, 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 no.
Gusto mo yan, babe? Ito, gusto mo? Ano? Cake? Gusto mo? May cake dyan. Babe! Babe! Dito ka pala, babe! Sino to? Sino to? Ha? Sino to? Sino tong gago to? Ha? Iya! Ha? Sino to? Wag mong hawakan. Ako nagkainan. Sino? Kunin ko. Ha? Anong sa'yo? Anong sa'yo? Ha, tabi ka. Barin Ha? mo. Barin mo. Babe! Ayaw ko na sa'yo. Ayaw ko na sa'yo. Kawawa ka naman. Wag na. Gago! Wag na. Sa'yo to. Ako na magsuot ito. Ako na. Para ngayong gabi. Ako naman ang gagala ngayong gabi. Ako na. Tabi ka dyan. Ina mo, babe! Ina mo! Sino to? Ha? Gago ka. Sa'yo na yan. Laban. So ayun, natuwa kayo sa aming videos. Kung natuwa kayo, huwag niyong kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell para always kayong updated sa mga panibagong videos. Mga choy, huwag niyong kalimutang mag-follow sa our Facebook page, Wizon Brothers. My TikTok account, Jipak Wizon. Your TikTok account? Jimmer Mercado. It's a boy. Yeah! At please comment down below kung ano ipagawa nyo sa amin. Dapat brutal para masaya. Parang ganito. Masayang masaya. Kung natuwa kayo mga choy, huwag Wait. kalimutan mag-subscribe at YouTube channel. Shoutout Kizay, ka mauna. Shoutout pala nga ni Shara Bustiho, Clay, Bakalyan, o Kyle Bakalyan. Shoutout ko ni May Dayondo, nilang Eric, ang Juan. Marlon, Sir Marlon sa Tintin, sa Tindayan, sa chef ko pinakagahi, Boy Lando na oh yeah. Oh yeah! Shoutout to Aaron Sumalinok, JK Pyle Navales, Tisoy, Tisoy. Chungyan, Aljon Liren, Zeeburgs TV, Paula Jane Gamisad, Charlene Mi Gabunada, Clint Fuentes, Manayon Family, Romualdo Dilim, Ania Jane Panogan, and thank you sa sponsor, Kaningan sa South. Kaningan sa South, always nang supportive na mo. Thank you, Ate Jelly, Kuya Paruk, Jelly, and Joy Lebron. Yeah, comment down below. Okay, iangat na natin in 3, 2, 1.